Very solid na anak. Ay, dito ini. Ah, Patay ko. Naka ni. Pangkaling tayo ako dito na. Tayo. Hindi kayo pala bumaba ng attention na ulit kayo. hindi. Anak na po. Kasi bagong machine niya yan. Ito. Oo. Kaya ko mga ito. Pangato pa ba? Bakit ito yung buyain? Nag-GPS ka? Ano? Kaya mo bantong? So, doon sign niya. Ah, baka dito ito wood trail. Ayan, di dyan eh. Ano na lang na yung awante. அளவுக்கு லைட்டிங் இருந்துச்சுனாலே போதும். அதில் உள்ள Main trail tayo eh. Sila tayo blue. Ayan. Left side. May kabali ng kukulatan orange. Ano, kitsi ka. மோந்து அப்படிங்க அப்படிங்களா Nagtatay na lang na. Mga kayo na rin. Tsaka man. Ano nga guys? Gano'n mo? Nagsa-okay di ating ako siya na. baka ko na siya Suna pa yung glacier. Dito baka napadla ka. Kasi nag-brown sila. Pagkakan tapos ka natin. Ang sinipot-ipot na talukong. DJ Sapay ni. Ni Jenny. Ayun, dito yun. Number 3 ko na. Ayun.
punta USA. Mag-message ni Fai dun na. Welcome to USA! Come on, eh. Ecuador nag-message 333 kaya? Oh, yes. I wanna report back to the US. Screenshot to si Ka. Historic. Ay, dito eh. Wala, di boat ni. Nagre-real da. Ah, yun, dito. Ay, tatay magna. DJ kay sign na no. Kawanan, sign ka. Eto no. Hanggang 5G baba. Hmm. Pag nante, pababad to eh. Ito isan. Natay ito eh. Dapat dalan dito. Or maybe get there. Hi, Ah. Ken. Kulay blue ata. Sa balin. Mga vlogger. Nag-zoom. Yung medyo dayo na kayo zoom ko. Agpa-right tayo nga ro din, no kaya?
Orange yan. When? Ito ito'y bloon. Feeling ko pa ripe. Kain pa yan. Tapos Hindi, ako nagbuting, makita, nagalis. nagbuting. At the edge niya. Adan sa by the river na nga Edjay sa Edjay nga park. At kasa na yun? Mano nga ta Pag marami yun. Mm-mm. Mabasa ka. Trisket, ano. Datao di baba. May tao din eh. Baka dito tayo pababan. Datan? Bak ka. Wanna go?
Ha? May na siguro maintenance na. Ha? Very solid na anak. Ay, dito ini. Oh, Hindi. Patay ko. Naka ni. Pangkanin tayo ako dito na. Hindi. Ay ko. Hindi kayo pala bumaba kami patay dyan. Nanlit kayo. lo. I can spell that. Dito ba yung trail or ano dito? Awan dito. Adotan so magna nga magnan. Terus gumaton to pala dito hanin. Adan sa dalan incho. Nanti ba pang kita nung yan? Layat po. Wow.
Anak-anak. Ag-sublane. Wala naka-green mo dito. Gamiis. Andut ar-aryad to na lamis. Feels like basement. Dito tayo pagbaga dati ito Nelson, hindi nga puro sangat. So nga ngayon nagnaan tayo. Oh, agdanin.
Okay. Video ka. Ating selfie. Böyle olmasının sebebi Ha? Pinamisi sa Ayun. Ayun. Babae. Dakkel. Baka. I went into the snake that time. We're home. Almost there. Gusto ito nagbantay ang yan. Kasi vacuum ka. Okay. Ampay siguro. Get tayo. Actually, nakakaya din nga. Baka? Hindi nga ako. Okay nga. Baka wala. So kung nadagay mo ulit nga, cooler.
pandemic, yesterday workout. 19th floor. Di pa equipment. Hindi lang workout ko, takali na makawag. Ayaw na ayaw. नहीं भाई, ये पानी का बंद कर दो।